Sa ibang balita mga idol, ikinatuwa ng mga residente sa Urbiztondo ang pagsisimula ng operasyon ng Animal Bite Center ngayong buwan ng Hulyo. Nasa ilalim ng Rural Health Unit ang naturang treatment center na bukas simula po 8 a.m. hanggang 12 noon at accredited din ng Department of Health. Ayon sa ilang residente, malaking ginhawang pagkakaroon ng sariling Animal Bite Treatment Center upang hindi na dumayo sa mga karatig bayan ng mga Terem at San Carlos City upang makapagpaturok. Ayon sa Municipal Health Office, mananatiling libre sa mga indigents at miyembro ng PhilHealth ang mga serbisyo ng pasilidad dahil nangangailangan pa ng kaukulang ordinansa upang maging libre ang mga serbisyo sa lahat. Layunin na agad mabakunahan at magamot ang mga pasyente na nakagat ng mga aso, pusa at iba pang hayop na may rabies. Noong July 2024, naitalang 125% na pagtaas sa bilang ng mga namamatay sa rabies sa Pangasinan na tinugunan ng pagbili ng milyong halaga ng anti-rabies vaccine. IFM News. IFM News. IFM News.